Nabago na yung ano nito eh. Tingnan mo rin din. So ito na ngayon yung idling niyan. Nagawa na siya. Op. Atras konti, sir. Okay na. Kada ako umalis, galigaw-ligaw ako. Advance pa yung timing niya. Daming maligo pala dito. Hindi, ewan ko ba dito kayo bakit sa sunod nga yung messenger na lang ng... Ano issue nito, sir? Sobrang taas po ng minor. Naku, kansawa na naman tayo nito. Dapat kasi nagpalit ka na lang ng bago. Kasi ito, hindi maganda katulad yan. Hindi ko na naman yan. Mura lang yan. 2 plus lang nga tayo. Ito. So, Lahat- sunod, Plano ko na po talagang palitan to ng ano, kahit plastic, basta Opo. bago. kahit plastic po, no? Oo. Ito, marami nangangansyaw nito. Jeep daw. Ano ba? Oo nga. Tangina. Plano ko Sige. po talagang palitan yan. Ano nito? Mataas ang idle nito. Walang check engine doon? Wala. Pagka inon mo po, may check Meron, engine. oh. Hindi, habang bumabiyahe ka, wala. Wala po. Pwedeng paandarin mo. Sobrang taas po ng minor. Pagka nag-aircon ka po, medyo bababa ng konti. Oo. Sigurado na bago na yung ano nito eh. Tingnan mo rin din yung ano, bakas. Pagka ganun po ba kaya siya pumapalya dahil siya Hindi ko magana yung RPM. Pakinggan mo ah. ngayon, pag naparang ko siya, nakadit siya, ako nakadit din. Hindi ko magana RPM. Ha? Hindi ko magana RPM. Ay, hindi rin gumagana ang pin niya. Pero ramdam mo naman na talagang mataas ang idea niya kasi Oo, ramdam ko yung mataas ang idle. Ano ba ang aircon nito? Ginawa ba yung wiring nito? May nagkaroon na ba doon? actually tayo kabibili ko lang. Ah, bibilin lang. So, tingnan nga natin yung aircon mo. Tingnan mo kung magana. Oo. Yung pagkabili ko ito lang bakit gusto ko balikan. Wala, hindi na gumagana to eh. Hindi na gumagana. Kasi itong idle lock na to, nagdadaan to sa aircon mo. Hindi na gumagana. Hindi na gumagana. Ginalaw na yung ano niyan. Na makikita natin mamaya, bababaklas ko yung loob niya na. Tingnan ko kung original pa. Patayin mo na muna. Ano to? Nakamit ka na talaga to? Magandang? Magandang mo to, magandang na? Hindi to. Pero hindi ko po talaga na-check yan. Kasi umaandam na siya. Mainit kasi ako siguro. Hindi, dapat yung mga matayan. Kasi ito yung punto niya eh. Ay, pinaksak ko po yan. O nga, dapat hindi mo dapat aandar pag nakataktak yan. Hindi ko saan papunta. Nasa kailangan na rin. Hindi ako ng galing. Sige, ganito na lang. Patayin mo muna. At least nakita na namin yung video niya. Check muna namin yung... Ito ang titingnan yan. At saka yung wiring sa loob. Para mag-synchronize kasi yung... Ang problema mo rito yung nakaas na idle. Tapos na idea saka Tapos yung... Nakadyot. Sige, patayin mo na muna.
naman yung napagbilang ko. Oh. Sabi ko, boss, ang kakadyot-kadyot, sabi niya ganun. Pero ko, timing daw, sabi niya. Hindi, timing rito yan eh. Anong napagawa mo na rito? Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Pabibili ko lang po kasi yan, mga 1 week pa lang po. Ganun. Kahati na natin yung starting kung gaano kalakas yan. Kasi ang paliwanag mo sa akin dito, nagkakadyot-kadyot, di ba? So nung tinanggal ko siya, yung high tension niya, ayan na, namamaga na yung mga guma niya. Dahil yan, mayroon kasing seal dito yan sa spark plug ano niya. Yung tube ng spark plug niya, mayroong seal dyan. Pagka yun matigas na at pumasok na yung langis dyan, ito na yung maging resulta niyan. Mamamaga na itong guma na to dahil sa langis. So ang ginawa nung kung sino mang unang may-ari nito, nilagyan na lang ng tape. Pero ito, oras pag umandar ka, hindi na dumidirekta sa spark plug yung pitik ng kuryente, kundi mayroon nang pumupunta sa body ground. Kaya nagkakaroon ka ng kadyot-kadyot dito. So, yan, kailangan mo palitan. Ayan, mayroon na rin, malapit na yun, namamaga na rin yan. So, itong dalawa medyo hindi pa. Pangalawa, itong tornilyo nito sinagad. Dapat hindi siya sasagad dahil mayroon pang washer dito. Yan yun. Yung apat talaga, ipakita mo to dyan. Ayun, oh. Kita mo, lumabas na talaga yung... Hindi naman dapat yan palalabasin eh. Yan to. So, yan ang dapat palitan. Ngayon, kung ang budget mo ay kapos ka dito, ang request ko sa'yo, palitan mo to ng bago. Yung high tension po. High tension plus itong seal dito sa loob ng spark plug, yung tube nito. Tapos palit ka na rin ng gasket dito at palagyan mo ng gasket to. Ang gasket niyan is ganito, papakita ko sa para hindi tumagos sana itong tornilyo nito. Tumagos eh. Wala. Ayun, wala oh. Dapat may seal yan ito. Yan, tapos yan, ganyan. So pag hiniktikan mo siya ngayon yan, hindi siya dapat mabutas. Wala eh, sinagad niya eh. Hanggang sa nabutas na yung cover niyan, dapat buo yan, pabilog yan eh. So wala siyang seal na ganito. Sinabi ko nga sa kanya, hindi magpapalagay ka pa. Hindi ko malaman kung bakit ginano nung ano to, nung nagbenta sa'yo. Ipapatis ko na lang yung pitik ng kuryente nito kung malakas yung takbo ng kuryente. Open din tayo. Ang gagawin mo kung top na yan dyan, yung sa kanya ron, baklasin mo rin yung doon sa ano. oo, yung servo. Tapos unti-untiin mo rin kailang palit sa kuya mo. Papalitin ko na lang doon sa ano. Palit muna yun kasi redondo mo lang. Hindi naman naandar yan. Tingnan mo yung tutukan mo yung pitik ng kuryente. Sige nga. Isa rin to. Sige ulit. Hina ng kuryente dyan oh. Wala. Ulit. Sige ulit. Sige, start. Wala. Nakita. Tama na. Tapos ito rin coil, may problema rin coil nito. Dapat yung kuryente makikita mo kulay blue. Yan halos hindi mo makita, dilaw na dilaw kaya mahina ang kuryente niya. Malaking epekto yun pagka ang kuryente mahina. Coil. May coil pa naman dun. Baka pinagpalitan niya. Kailangan ng coil, bago na. May bago naman dyan. Ang wala lang ako nito dito. Dapat kasi nito bago yung coil niya. Pwede natin i-testing yun pagka ang labas ng kuryente ganun pa rin. Palit tayo. Kasi ito ang epekto nito pag mainit na. Doon na humihina yan lalo. So bigyan mo ako ng idea dyan. Kung ipapatuloy mo lang ngayon, ito dinadiagnose ko. Libre yan, walang problema dyan sa diagnose na yan. Kung ipapagawa mo, sabihin mo sa akin para maumpisahan ko. Magkano kaya yan? Alin? Ito ang high tension. Tatanong natin. I-open. Yan. Tingnan mo kamay ko, malinis. Oh. Yan, langis na yan. So pag langis na yan, problema rin valve seal yan. Ganun po. Oo. Kaya sa susunod, pagka bibili ka, magsama ka ng marunong para at least ito,
pagka marunong titingin dito, so may tama na to sir, maaaring mailis mo yan sa presyuhan na ginawa niya. Kaya lang, siyempre unang bili mo to, so may pagkukulang talaga kasi nga first time ganun talaga eh. Yeah. Dapat ma-check lahat. Ito dagdag gastos mo to kasi hindi na normal to, langis na talaga yan na lumalabas diyan. Valve seal. Kumakain ng langis yan. Yan na yan. Yung valve seal na yan, ito yung ganito yung ganyan ang mangyayari diyan, nagkakaputol-putol. Pagka ang timing belt nyo, pinabayaan nyo, hindi nyo na-check yan. Yan yung mga di-timing belt. Yan ang problema sa mga timing belt. Pero mayroong sasakyan na kahit timing belt, lalo na yung mga Daewoo na Korea, kahit maputol yun, hindi nasisira mga barbula nun. Pero ito, yung mga design ng Toyota Corolla, ito, pag nawala sa timing talaga at naputol ang belt, ganito mangyayari, magkakaputol-putol. Ito yung kaputol niya. No? Ito yung buo pa. So kailangan meron kayong idea diyan kung kailan pinalitan yan. Okay, yan lang yung advice na may bibigay ko sa inyo kasi nga di timing belt yung sasakyan niyo. Meron kasing iba na katulad nyo yung hindi pa masyado nalalaman. 'Di ba? Ang gustong malaman. Nakita mo ba yung ito, yung coil na yan? Yung pick-up coil na yan, yung tansong na nakalitaw. Yan ang nakakatakot kasi pag yan umikot at lumabas, kakainin siya nito yan. Yan ang kakain dyan. Pag kinain yan, hinto ka talaga dyan. Yan ang nakakatakot. Ito yung pick-up coil niya. Yung pick-up coil na yan, ayan, nakalabas na wire. Ha? Wala na, tinan mo. May cover dapat yan Sa tagal ng panahon, ganun talaga. Ganun talagang mangyayari dyan. Yan, yung pick-up coil na yan. Kaya delikado yan. Kaya sana, hindi naman kaagad-agad. Pero ito, magiging tortured na sa pag-iisip mo yan. Lagi mo nang iniisip. Kasi nga, hindi yan normal. Ayan, hindi yan normal na lalabas yung ayan, nakita mo yung tanso na yan? Pag yan nasama dyan at kinain yung bakal na yan sa signal yan pag tumapat yan magkakaroon ng signal. Pag yan nakain niya yan dyan, pag sumama, pag naputol yan, wala ka ng ignition system na mag-blackout talaga makina mo dyan. Hindi lang yan ang mayroon dyan. Mayroon pa nasa loob dyan, dalawa na ganito. Kaya pagdating sa ganyan, alanganin ako magbukas kasi nga minsan natapat na nagalaw mo yan. Pag nagalaw mo yan, bubuka yan Pag bumuka yan, iyon na yung umpisa. Kaya hindi po pwedeng gagalawin basta-basta. So ito na ngayon yung idling niyan. Nagawa na siya, ganyan na siya kababa. Napalitang high tension wire. Actually yung coil gustong palitan sana. Ang problema nasa loob yung wiring. May nag-complex sa wiring na hindi naman doon sa isang connection, doon pinagsama-sama, baliktad. Yung condenser niya, condenser na luma. Yung condenser niya sa loob nag-melt na. So pinalitan ko na rin. Ito yung condenser ng loob ng distributor. So napalitan na rin to. So far wala nang problema to. So yung idling niya matino na. Ang hahanapin ko na lang ngayon yung sa aircon. Yung idle up pagaganahin ko yan. Okay, kailangan pagka nag-aircon ka tataas yan. Okay. Hindi na kita gusto mo pakita para maging sikat ka naman sa YouTube ko. Hingi lang ako ng konting comment sa'yo, pwede ba makita mo ka ba? Sige po. Ayan. Ano na nangyari sa mo, sir? Pagdayo mo rito. Solid po yung pagkakagawa. Satisfied naman po ako. Thank you. At si sir nga, ito nga, nag-waiting kanina pa. Sir, salamat.
Alam natin solid. At least may nangyayari naman, ayan, hindi na katulad kanina na parang turo na lulungag. Muntik na nga madunggol dito yan eh. Sa sobrang taas nung minor niya eh. So paki-aircon mo nga sir. Wala pang aircon yan. Ngayon mag-aircon. Yun o, sira lang kasi RPM nito kaya hindi na namin ipapakita yung RPM nito. So okay na yan, naayos na lahat. Thank you. Si sir ay taga sa pa sir? Taga San Mateo sa. San Mateo Rizal pa si sir. Thank you sir sa pagdayon nyo rito. Ay, ito rin po. Si sir naman ay taga Tondo. Kasama si Mrs. niya. Salamat sa pag-antay nyo. Picture naman tayo dito mamaya.